106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marino News FM Management and Staff. Mga kwentong del vida. Uyab na mo duha. Asa mo nagkailaan na? Historia del amor. Isa man akong buhaton nga. In love man ko sa katao na pamilya. Pero yung pamilya wala din. Tristeza. Ko salit asing. Pasensya ng panele. Pero nakakapagod din. Makakantaw. Okay. Lang. Bahala ele. Alegria. Lalaki ba ka? Lalaki ko, Papa Jong. Singgit daw. Lalaki ko! Lalaki ko! Ta, wala kay ebidensya na nakita nimo na nag-video call o na ilain na kauban. Naa sir, kaya nanawag ang babae ko sir. Ako'y nakatubag sa cellphone. Tapos naa siya gailuganin yung cellphone. Wala masagi kang kahanya. Kapag sir nga, ang sama nyo, hindi naman kamulit diri. Surahin na lang kapag tinuot, hindi na magiging kaganahan ako. Baby, it's never gonna work out. I love you, good. Heart to heart. Heart to heart. With Papa Joms. Aki na 106.7 Marino News FM. Sisid na. Heart to Heart with Papa Joms. Baby, frozen tears. It was hard through the years. I'll never give up. Never one of my dreams. Deep inside, there's my love still alive. And God only knows that I can't let you go. When I'm in love, it'll be for better. I gave you my heart forever and ever. No arms can never hold you more than I do. No man can never love you. It's true. No arms can never hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. I'll never ever lose your love, never ever lose your heart. Oh baby, I'm dying for your love. Baby, now I'm alone, and I try to be strong, but my baby, I cry silent tears without pride, and I can't hold on to the feeling that's gone, and there's nothing to lose, 'cause I'm playing the fool. And when I'm in love, it'll be better. Gave you my heart forever and ever. No arms can never hold you more than I do. No man can never love you, baby, it's true. No arms can never hold you more than I do. You came to me
Marino News FM. Sisid na an affiliate station of Philippine Broadcasting Service Bureau of Broadcast Services. Alauna 13 mga kasisid, and welcome po sa programang Heart to Heart Aki na Marino News FM sa araw ng Miyerkules, November 17, 2021. Good afternoon, Conel de Ato 98 Barangay Aquina Ciudad de Zamboanga. Itambian sa tanan natong mga suking tigpaminaw. Maayong hapon sa inyong tanan. Ito na naman tayo sa programang Heart to Heart. Kasi taming problema ay pwede kita buska solusyon, buska manera. Pwede también dale advice. So, well, abangan natin yan mamaya mga kasisid, abangers. Para ko ng mga letter, stop ako ng mga letter sender. Kaya naman, sa lahat ng mga gustong mag-text sa 0975-072-3036. At batiin muna natin ang magandang afternoon. Good afternoon, buenas tardes, mga kasisid. Lalo na yung mga nakikinig sa mga kada-equal tienda sa mga tiyempo, no? Kunil di aton mga madam and mga bossing di aton ali. Kining oras ay nagapaminaw na. Busy kaayo sila sa ilahang mga ginahimo. Kanya-kanyang mga trabaho, di ba? While tatrabaha, ay tan-enjoy tauhi na Marino. Dahil talagang ganun ang buhay natin habang nagtatrabaho tayo. Love natin yung work natin. Isabay nyo na, gawin nyo na sa pang-araw-araw ninyo ang Marino News FM. Sa pakikinig, while nakikinig kayo, while nagtatrabaho, medyo may konting volume ng radyo, di ba? Concentrate kaayo, concentrate gayot si Uncle sa iyahang pag-ayo og papilit sa sapatos, di ba? Dahil sabi kita, tiyan mga los demás también ay busy también. While tauwi ka na to na Marino, ay busy también sila korta mga pelo. Ano mga ka-equal barbershop, good afternoon sa inyong tanan. Labi na sa atong mga suki, mga pogi diha sa Z&Z Tailoring, sa mga madam, mga bossing nato diha, mga gwapo, mga hubag ang papauy. Busy kaayo sa ilang mga ginapantahi. Busy kaayo sa ilang mga ginapang print na mga sanina. Alright, dagang salamat sa inyong tanan diha sa Z&Z Tailoring. Hinay-hinay lang sa pagtahi, kay basigang inyong kamot matahi, mapilit. Hinahinay lang. Ayaw gud ka ng saban ingon sila kung katulgon ka, di ba? Katulgon ka, gatahi ka diha, katulgon ka. Na napikit imong mata, kay katulgon man kayo ka, kay hangover man gabi, di ba? Napilit ang dagom sa kamot. Lisura, ay nako. Joke lang. Okay, mga kasisid, text lang sa 0975-072-3036. Good afternoon ko nila di atong mga uban na trabaho. Alina City Hall ko nila di atong mga mom and sir na mga diferentes departamento del gobyerno, el mga bossing di aton, el mga kasisid natin na nakikinig. Magandang tanghali sa inyong lahat. Okay? At syempre batiin din natin yung mga jeepney drivers di aton. Sa atong mga jeepney drivers, sa mga tricycle driver, mga piagyo, akilos mga abal-abal, mga pantalan, na mga de parte man ustedes. Good afternoon and cuidado ustedes. And akil mga tasali-sali, no pwede pa ustedes sali. Kay tabla sila, kay pwede daw sali, kay tiyan daw sila
vaccination card. Ha? Hindi anay ustedes pwede sali maskin fully vaccinated ya. Debe tiene pa ustedes quarantine pass. Ha? Hindi pa si pwede, no? El pwede lang si every Sunday lang el fully vaccinated, no? Hasta na December 1. Liga na December 1. Alia abla sila pwede gayot sali el todo from Monday to Monday, Tuesday, Wednesday hasta Sunday, no? Amo sa el kwandel io di aton, no? So, aquellos mga kiresali, debe taliba el quarantine pass. Si A, si B, diba? Pero siya sali tu, kabar, iya check ya kung tigo kay vaccination card lang to dalimira, no? Ito, hindi pa si pwede. Kay na December 1 pagayot, el start. Del man replace sila con el quarantine pass, man replace con el con ese para el vaccination card. ¿Entiende usted vosotros? I hope you puede ustedes entender, no? Vamos el cuando atun, no? Puede ustedes mira si quiere ustedes gayot na page di Mayor Beng, puede ustedes mira allá cuando el executive order, no? Para puede ustedes lebonamente, okay? Aquel mga video okay bar ay bawal pa, hindi pa siyempre pwede. Pasensya anay. Okay, again, 0975072336. Asa naman mo? On diaos el mga los demás. Ya kabaya ba ustedes kome? I hope ya kabaya kome. El mga los demás wala pa. Busy pagayot sila ng mga kada equal trabaho. Sabi gat kita, nakahiyan sina ora makatuyo apuera, di ba? Dul akil el tiempo caliente kabar. Hindi mo gat bing caliente gat sakto-sakto lang, di ba? Si salito abla apuera. Dul akil makatuyo, di ba? So akil mga tabisya-bisya ali ng mga tienda. Sabi yo tan tuyo-tuyo ya gayot. Bawal gat durmi sina kanang matulog sa sa cashier. Bawal nang matulog sa cashier. Kay kung matulog ka ang negosyo matulog pod. So no, si bossing no, bawal daw. Pero si bossing daw okay lang, ni si madam. Di ba? Buskaya lang si madam kwan. Buskaya lang pwesto otro si madam. No kaya lang si madam alya na cashier durmi kay. Di ba? Durmi to na cashier. Umalin man tamen, di ba? Okay. Alauna 16 na mga kasisid sa programang Heart to Heart. My name is Papa Joms. And here's something from Jed Madela. The past. Past is past. Huwag mo nang iulit pa yung nakaraan. Yeah. What's wrong when I hurt you? Did you have to hurt me too? Heart to Heart with Papa Joms, aki na 106.7 Marino News FM. Sisid na! Oh 106.7 Marino News FM. Sisid na ang affiliate station ng Philippine Broadcasting Service, Bureau of Broadcast Services. El ora di atun ala 1:16 mga kasisid. At ang oras na yan ay hatid sa atin ng Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. At ang programang ito ay hatid sa atin ng One Zine Advertising.
One Sign Advertising, they do all kinds of signages for any inquiries. You can call them at 310-9754 or 0917-707-9115. One Sign Advertising, located at San Jose Road, Zamboanga City. Okay mga kasisid, ¿qué tal ustedes ali? Preparaw ya ba ang mga cellphone di aton? Tiyan ya ba load? Nagpa-load na ba mo o wala? Wala mo load? Magdungog na lang mo. Ay sabi ka siya mga Los Dimas ay ta-prepare también sila, no? Tapos ka pa buwelo, okay? Okay, pakingrit lang daw alina sa laan, mga Cordero and the Francisco family. I'm Rudy Francisco na ngayon lang buhay. Kosa? Ngayon lang na buhay. Unsa ka kwan? Na kay unsa pa ni power? Muling nabuhay. Muli siyang nabuhay, bumalik kay naaman siya load. Por eso. Diba? Papa James, good PM. Okay. Normal na bahi sa tricycle? Sa? Babahi? Normal na bahi sa tricycle? Ano? Okay, anyway, gracias also kanal barcode, no? Mga kasisid. At syempre, ito rin galing sa Morning Sir. Okay, nabasa ko na to kanina. Hugot di Ate Deng. Okay. Okay lang kahit hindi ako maganda. Ang importante, hindi ako manloloko. At marunong akong makontento. Present from Luyahan, Ate Deng. Ay, alias si Ate Deng. Hello Ate Deng. Welcome po sa lahat ng mga kasisid natin. Aquellos sa amo palang Abriel di ilang mga kada equal Radio Ali. Again, for catering and delivery and function, barcode Zamboanga 0905-383-9975. Barcode Zamboanga. Okay. Manadagat ka natin nila mga Los Dimas ay ta-espera. Kay araon rato ay lekita el karta. Pero timing lang anay. Kay ta-espera pa kita ko nila mga Los Dimas, no? Grabe ulan, no? Inante aga ulan bali. Kabar bigla yapara. Kabar bigla kalyente, di ba? So si Ancina El Tiempo, madali ka talagang magkasakit, so kailangan ay malakas yung resistensya mo. Nisisita tumagat mucho agua, iman exercise, di ba? Agal mga Los Dimas na may exercise. Mahina el kwan. Kabar di ta ko may gulay, pirmi lang ta ko may humba, karne. Okay, happy 6 months old daw sa kanyang baby Micaela. Uy, birthday pala ng baby. Happy birthday, no? Happy birthday kay sa kanyang birthday. Baby Micaela. Not feeling well po, ele. Papa Joms, get well soon baby. Love mama and papa, love you palagi. Pa-shoutout po sa family daw niya sa Malayal, Zamboanga del Norte. Thank you Papa Joms and more power Marino News FM. Okay, salamat sa mga powers ninyo na binibigay, ha? Good PM. Okay. Papa Joms, pwede pakigreet sa lalab daw niya na kila Annette Gorda and Nene Faith at sa Nonoy Plin at sa mga sa Magikana family. Thank you Papa Joms.
Toto Gikana hello Toto Gikana. Hello sa imuha, maraming salamat sa pagkikinig ninyo. Papa Joms, good PM, akal tricycle driver, ta pregunta si normal ya ba el biyahe del tricy? Pwede ya ba man biyahe 7 days a week? Ya uwi na otro station pwede ya daw, pero sige syempre na at event. Gracias. Okay. Aha. Tamirayo dul kwan pamangat kita no. Pwede manggaha no. Ha? Alego man update kita kunese ha para asigura kita. Okay. Arat manada patan buyong ha. Especialmente ese quarantine pass pati el vaccination card. Kaya ta presenta sila ng mga checkpoint. Kaya pwede daw sila sali. Ha? So, hindi pa siya pwede, no? Na December 1 pagayot. Man start siya kay man kwan sila konese. Kambya sila konese quarantine pass to vaccination card. So, ara, pwede to sali, pero debe, dyan ito quarantine pass. Isali to apuera, taliba to de si quarantine pass. Debe to pause si A ba si Ara, si B ba Ara, di ba? Ansina si. Pero Sunday, kayan lipya man el lockdown, pwede sali el todo vaccinated. Aquellos tiene fully vaccinated, tiene taliba card. Ha? Amo si. Pero el liga na December 1, el pwede sa liga todo gayot no amo sa kita sa el quarantine pass. Okay, so akal mga los demás manday man pa vaccine para hindi atormenta maya eskonde ha. Okay, tiene man register na espas para aquellos que man biyahe ha. Papa Joms, present yung ulit kami aki nagulot del medyo. Ara lang yung channel load. Okay. Greet sa mga Mariano family. Conel di suida bonita nana si Mrs. Jessica Julian. Pati kun Josephine, Romelin, Tricia and Tricia May, Dieter, and most especially Conel di suida labuan kun Jomar de Mesa. Galing kay Jovelyn de Mesa, Marino, number 1 sa puso namin. Okay. Gracias. Salamat. Nay pa yung vaccination card. Nay, pwede pa yung mambaksin. Manda man pa vaccine para chine vaccination card. Para hindi atormenta del otro. Del otro tamanda man pa vaccine. Maarte, no kere. Ara mareklamo kay dalasukan daw na, di ba? Ay nako, hindi makaintindi. De que el día abierto el cual tamanda man papila man vaccine kay hindi gayot. Maarte, no kere, ara mareklamo. O sa pagayot? Ha? Good afternoon, Papa Joms. Kumusta? More power to your program. Stay safe from Joe of Gisao. Ay, maraming salamat sa mga kuan ninyo, no? Again, si Achilles dyan yung mga problema sa buhay, problema sa pag-ibig, problema na business, problema sa sarili, hindi mo maintindihan, pwede mong i-share yan, pwede mong itawag yan sa 0975-072-3036. Alilang ustedes man text para pwede ko na si Le, iskuy kami luego de ustedes mga karta. Alauna 16 mga kasisid. Ako'y magbabalik ha. Ito ka na kansyon para con ustedes. Okay? Ali lang ano ustedes. Buka-buka ya pwesto ali ng mga kosa mga guyabasan or on demand parte para on demand sandig. Manduyan, planta el duyan. Si on demand ustedes sina opisina or taliba ustedes ara tamanihal de ustedes kada equal mga behikulo. While naka-tune in, while nagda-drive. Naka-tune in sa Marino. Diba?
si bossing na pogi na nagmamaneho, si madam na sexy na nagmamaneho ng kanilang kotse, nakatutok sa Marino. Here's something from Crystal Gale. Heart to Heart with Papa Joms, aki na 106.7 Marino News FM. Sisid na! One 106.7 Marino News FM. Sisid na an affiliate station of Philippine Broadcasting Service, Bureau of Broadcast Services. Alas 12 mga kasisid. Alang oras natin yan. Amusal oras di atun. And ketal kalos mga amo palang abri al mga kada equal radio. I hope ya kabaya ustedes man come el ustedes mga baunan ali. Akil mga tan diet Huwag na mag-diet. Ay nako. Aquellos que tapriguntabot na biyahe, no. Pwede ustedes sa anda na Espas, no. Na website. So man-register ustedes para pwede man travel. Okay? Hello Papa Jom, shout out lang sa Arila family, especially kay Mamang Josephine nga natulog og sa akong manghud na nangayo og ceiling pan. Greetings from Catherine Guapa, ang magbuot kay Bahog Lobot. Okay, ayon na tagag electric pan, tagain nagkuan. Kanang paypay. 0975-072-3036 mga kasisid ang musel di ato na official text line number. At syempre, ang programang ito Heart to Heart ay hatid sa atin ng One Zine Advertising. Located at San Jose Road, Zamboanga City. And you can call them at 310-9754 or 0917-707-9115. Okay? Diyan caller kin guys te. Mira kita. Hello? Hello sir, good afternoon. Hi, good afternoon. Ken man este? Sana din dito amiga. Uy, Annalyn. Kemodo kita kada amiga dos. Ketal man, Annalyn? Katangan to. No. Okay lang. Okay. Akabaya tuman kuan. Vaksin. Siya ka, Ardaya. Ay, tardaya gani. So, ken dito yung uban ara lido. Chiri man kung tiguta kenta si hutik-hutik li. Ay, solo lang. Solo. Iyalia man to, ko sa era ka to problema? Nay man, manggrit lang yun. Manggrit lang to. Okay, sige Person good afternoon to my friend, Juniper, Mariana Alinag. Pendrop kay Padungon sir. Nasa may San Ken man si someone. Alvin sir. Si Alvin Espinas Alinas at sa program. Mulang kel? También computer sir, kasi mauban kinakasa. Ito lang siguro sir. Okay. Pwede mag-request ulit sir. Ko man kanta to? Ito lang sa kanta. Ko man request ito yo? DJ ng ating radyo sir. Okay. Okay
Hindi sir, sinuhay sir, akila lang order. Susi ng aking puso ha. Okay, abla anay, ayaw kol, bata pa ko kol. Yo Paul, bata pa ko. Okay, thank you, Annalyn. Yan, shortcut man dayon. Ayaw kol, bata pa ko kol. Kaya sabay dyan problema, no? Ayan, greet lang gali. Ustedes ali pwede llamahan na 0975-072-3036. Baka dyan ustedes mga greetings or kosabail. Papa Joms, makamiedo mampapabaksin kay Takeda daw zombie na. Taba na 471. Na el Takeda daw zombie akil mga nukere man mampabaksin amo daw si Takeda. Kay naaire daw el konara COVID. Maskin ta eskonde daw to abaho kama ta anda entra daw ta COVID. COVID. Hindi si Beras, kwento-kwento lang si. Amo si el mga taas mga malong mga anti-vaccine, no? Na diloko sa era, entero mundo ya aratan na taman naman pa vaccine. Yung gani krisiba kung may gubangkil, no iman? Ay nako. Okay. Again, 0975-072-3036. Preparaw ya ba ustedes? Ready na ba kayo para makinig sa istorya na babasahin ko? Well, si ready ya ustedes. Hunto-hunto kita man inhale anay, exhale. Para sabi si limpyo ba el di aton mga baga si Jenny ba COVID o nuway. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Limpyo ba? Nay ko sa tarebenta. Kaya this year malinis ang baga mo. Ayaw ko! Matap ako ko! Okay, eto na, babasahin ko na ang letter, mga kasisid. Kasi sakto lang el mga radyo na magatben volume kay bimanada ka naton el mga estudyante di aton tan module na mga kada equal kwarto. Numakanila si Destor baka tan module sila. Tan video call, tan TikTok lang. Where do I begin? Dear Papa Joms, lagi po ako nakikinig sa programa nyo. Ilang beses na rin po ako nagpadala ng letter sa inyo. Sana po'y mabasa nyo. Ako pala si Leslie. Isa na po akong ina na may 2 anak at ngayon po ay 26 years old na ako. Sumakabilang buhay na po ang mister ko. Ngayon po, Papa Joms, may nakilala akong lalaki. Kaibigan siya ng mister. Madalas na siya minsan bumibisita sa bahay. At di nagtagal nanligaw at sinagot ko naman po. Papa Joms, legally both sides na po kami. 5 buwan pa lang po kami nagli-live-in. At lumalabas na po yung ugali niya, Papa Joms.
Alam nyo po, sa tuwing gabi, umuuwi na lasing. Walang trabaho, Papa Joms. Hindi daw siya makahanap ng trabaho. Ang laki-laki ng katawan niya, sabi ko sa kanya. Ba't hindi niya na lang ako tulungan dito sa pagtitinda ng ulam? Kaso ganun daw, kaso hindi daw siya ganyan, hindi daw siya marunong. Gusto daw niya maging manager sa isang fast food, pero nitulungan ako maghiwa ng mga sibuyas ay di niya magawa. Sa tuwing umaga naman, nagagalit siya. Lalo na pag aburido. Kasi di daw siya matanggap sa tuwing mag-a-apply ng trabaho. Paano kasi? Meron bang mag-a-apply ng trabaho? Alauna na lumalabas ng bahay upang maghanap. Hindi ba dapat maaga? At isa pa, sa tuwing umaga, Papa Joms, nagagalit siya pag di niya gusto ang ulam na niluluto ko. Gusto niya laging masarap ang ulam. Dati naman po, sobrang bait niya, Papa Joms. Bigla na lang nag-iba. Paglasing siya, lagi niyang pinagmamalaki ex niya, tsaka lagi niya pinamumukha sa akin na pangit ako. Kaso totoo naman. Inaamin ko pangit ako, Papa Joms. Mahal ko po siya. Di ko alam ano ang gagawin ko pag nawala siya. Ano ba ang dapat na gawin ko, Papa Joms? Minsan kasi nang umuwi siyang lasing na lasing, ako talagang nag-alaga sa kanya, Papa Joms. Tapos sinampal pa niya ako habang pinapainom ko siya ng mainit na sabaw. Ano pa ang dapat kong gawin? Lagi na lang kasi niyang sinasaktan ako, Papa Joms. Emotionally rin. Mahal ko siya. Hanggang dito na lang, Papa Joms. Your avid listener, Leslie po. At ito ang heart to heart story ko. Alright, another tanga-tanga di hapon. Another tanga-tanga di hapon story. So, kung sa ustedes pwede dali advice. Sa ustedes siya cuidado, dahil mga reganyo, mga kosali, mantek siya ustedes na 0975-072-3036. Habla pa el kanjo, natatawa ako. Sa'yo, tanga-tanga hapon. Anyway, di naman natin siya masisisi, di ba? Tao lang, di ba? Nagmamahal, na-in-love, nasaktan, sinampal, nadala, hindi nadala, nagmahal muli kasi nasaktan na naman, nagmahal. Tanga-tanga di hapon. Okay? So, ano yung mabibigay nyo na advice sa kanya?
Karisa man din. Makarisa na makaugot el di su istorya. Pero ustedes siya cuidado. At tali con ustedes el mga kada equal advice in opinion. Diba? Iyo lego ayo dali advice simple lang. Kaya ba tu man advice siya kung tigo daan? Numanay, lego ya. Lego ya, no? Leslie ha, ito lego mga advice dahil mga avid listeners daton kay Tamira yun, ugot-ugot ya tamen sila. Ganun talaga mga kasisid, ha? Kapag nagmahal ka, minsan hindi mo makokontrol. Walang kaibigan, walang best friend, walang kapatid, walang magulang dahil ang pag-ibig ay bulag. Bulag ang pag-ibig. Kapartner niyan ay tanga-tanga de hapon. Ako'y magbabalik. Nabirada di mi ay lay all this tedes mga kada equal mga advice and mga opinion. Itambién mga llamada. So amo lang kill. If Love is Blind by Tiffany. Hear it. 106.7 Marino News FM masisid na ang affiliate station ng Philippine Broadcasting Service Bureau of Broadcast Services mga kasisid, no? Pasensya ustedes kay medyo ya perde kami nante kay ya inkansa ka naton el brownout kay puerte el viento, no? So anyway, bago tayo magpaalam, no? Basahin natin yung mga pahabol kanina na nuay kita pa dile. Na problema di Leslie. Alright. Good afternoon, Papa James. Para con Leslie numale con el di suyo amor conoce. Hombre. Uy. Numale cree con el di su amor. Con ese hombre no hay gane ese trabajo. Rabia mga testing. Gagale. Taas iya con el sinti duele. Tama pale. De con ese no hay cosa saka klase de hombre. Bastos. Rabia man estilo. Ito naman galing sa kay 231. Ang masasabi ko lang kay Leslie, ano ba yan lalaki na hanap mo? Ang tama tapos mahal mo pa yan, klaseng lalaki, ikaw na ang babaeng nagmahal sa tamat. Alright. Ito naman galing sa 615. Advice lang sa'yo, Leslie, no? Okay lang na mahalin natin ang tao ng sobra, lalo na sa mga taong nagbabaitan lang sa una. Sa mga lalaking pangit na nga ang mukha, pangit pa ang ugali. Hayaan mo sila. Alam kong mahirap ang buhay. Masasabi nating di natin kaya na mawawala sila. Pero this is the fact na kailangan mong ma-realize. Mas lalo na mas lalo kaniyang pahihirapan hanggat alam niya at pinapakita mo sa kanya na mahal mo siya at di mo siya kayang mawala. Babae din ako, alam ko ang nararamdaman mo, pero kung sinasaktan ka na niya hanggat magkasama kayo, masasaktan at masasaktan ka pa rin. Kaya mas mabuti na ngayon pa lang tigilan mo na ang gagaguhang ginawa niya, kasi nung una pa lang masama na ang motibo niya. Kahit wala na ang asawa mo, dapat respetuhin niya sa asawa ka ng barkada na. I hope na makatulong ito. Salamat sa nakikinig at thank you. Salamat sa lahat taga-pakinig at sa makatulong to sa'yo. Ingat ka lagi. I love you. Keep safe. Dane nga pala ang nagmamahal ng di biro. Chana oil. Salamat sa advice niyo. Yung kanyang advice mga kasisida. And ito naman galing sa 129. Papa Joms, good PM. Ang advice ko lang, Mami Leslie, hindi siya right guy sa'yo. Mag-isip ka na. Excuse me po. Rakadimi garganta.
Tumay kape por eso, dulce. Mag-isip ka na wag kang maniwala sa paglait niya. Malaki ang papel ng pangit sa maganda kasi hindi magiging maganda kung pangit. Tama. Aha. Na, bukayale problema tan bueno yakil no ay problema. Ito lang pati dituyo anak. Ito ya byuda resolba kay bukar sa dituyo. Kilaya ta akorda lang el adelante hindi ta pensa el atras. Dituyo bukaan sina lang vieja de luyan. Okay? Papa Joms, neng conviene contigo kay estaba na 471 kay imbis yan focus to na dituyo anak ya pensa pa to naman karengkeng. Deha con ese hombre batugan way man gaha kayo anak. Focus na dito yung anak. Ay, bahala ya to. Biyaha yaman to. Sabi ya to ko sa mali pati tama. Ha? O yan ang mga advice nila. Grabe mga rabyogat sila. No? Diyan tan ugot-ugot gayot. Papa Joms, advice ko Leslie ay nako bien tanga pakamuher porque kere con el hombre tabus ka trabaho. Kloho. Ha? Kloho pa na karabaho. Okay? Ansina klase de hombre pro siguro ya mira tu guapo ya kere tu guapo gane bastos pero bien plojo suerte gat se hombre kay no hay trabajo el mujer pata mantene ansina hombre liga na suegra despacha ya lang con ese y kere na mujer no sabe trabajar ay bien makarisas gat con ese hombre Papa Joms diyan ki available trabaho akil takunta pa sa mga service na kamino. Simple lang el trabaho. Okay? Simple lang do el trabaho. Makarisas. Okay? Papa Joms, ese lang. Thank you. Ojalá Leslie contento yato el man advice contigo el mga best listener. Gracias from Annie Rose Julian de La Paz. Okay? Tali lang kita mga kasisid. Gracias con ustedes at may kita ora. Mamaya ako'y magbabalik alas 6 hanggang alas 8 sa programang Sobrang Okay Papa. Maraming salamat and pasensya yan brown out. Porte el malo el tiempo. Bigla mo si tabla yung ulan bigla. Kaliente car ulan bigla. Di ba? Alright. Okay. Gracias. My name is Papa Joms. Con ustedes tabla cuidado. Kay ulan. Baka emperma ko. Bye! 106.7 Marina News FM. Season na.